Si Manny. Uy, may kurta ni bataan niyo. Sige, kuhaon sa nako dong ha. Bagulat lang dong ha. Kuhaon sa nako ha. Bagulat lang. Balik ako na yun. Diba, tunay mo mga kalgilo yun. Puti pa ka, plastic. Gamaya lang mga plastic yun. Uy, kasi sa unahan, dagkan pa dito. Bang! Puti, bakit? Plastic po. Kita hentian. So nakaon ako gabi. Gagpana. Anong kurot? Siguro ni bataan ni si Panguhag Kaldero diri. Pasumangil rin ang mga puti bakal ba? Human, mahiring-hiring na dahil na mga gamit diri sa likod. Hindi dyan ko ni bataan eh. Mga dyan ni nagkuha sa mga kaldero diri sa likod. Pati pa itong kaldero nga na isudan nga humba. Giapil pagda. Oh no! Kauling-uling pang naong. Kauling-uling nga niyang naong ba kay si palungkab ang kaldero. Antay ni bataan. Tuong ko dito. Oy dong! Sabay mong gisuroy-suroy dyan sa likod. Wala mo, puti bakal kan. Say puti bakal! Patik-atik ka na ano? Nanghiring-hiring ka diri sa mong gamit diri sa likod no? Muwa naman ko puti bakal kon. Nanguha! Sumangil na ni mo ba? Pero nanghiring-hiring mo diri sa mga palibot ba? Huwag na yung mga makuha ninyo. Ano? Ilara dong! Wala kuloy na kasi nakaputi bakal ko lako paliton. Paliton man ang imo. Ngita magani kag mga plastic dira kay wala kay kwarta karon mo palit na inong kag buti bakal. Paliton ako ko 210 kilo lako na. Nare kay kwarta. Si Manny. Uy, may kwarta ni bataan niyo. Sige, kuhaon sa nako dong ha. Bagulat lang dong ha. Kuhaon sa nako ha. Bagulat lang. Balik ako na yun. Diba, tunay mo mga kalgilo yun. Dila, kalgilo. Tikbot. Grabe mo! Latara mo na yung bakal dong. Okay na kayo ni. 200 na kayong palit. Saan naman itong bata? Dili? Wala man. Bilad ko ito ba? Na! Patay ang kaldero na wala! Tingkan mo yung bata po! Isahan ko na!